Panarawat mang bituin, Tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin Ngalan niya ay dakilain pangalan niya ay Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Mga kapatid, ngayon ho, kapistahan ni San Juan Bosco. Si Juan Bosco ay patron ng mga kabataan tinitipon niya ang mga kabataan, hinuhubog at tinuturuan magdasal, gumawa ng mabuti sa kapwa. Ito ang kanyang pamamaraan na ilapit ang mga kabataan sa Panginoon. Mga kapatid, ang ating populasyon ay mga kabataan. Maraming kursyento sa ating populasyon kabataan. Idulog natin ang ating mga kabataan sa ating puo na sareno na sila ay hubugin, sila ay turuan, sila ay ingatan sa lahat ng mga masamang impluensya. Mga kapatid, ngayon din, araw ng Miyerkules, araw ng ating pamimintuho kay Senyor San Jose, ang nag-alaga kay Jesus, puo na sareno. Idulog din natin ang ating pamilya, ang ating mga tatay, ang ating mga leader. Mga kapatid, upang maging marapat tayo gumanap sa banal na misteryo. Aminin natin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa, sa inyo mga, mga kapatid, kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa, sa salita at sa gawa at sa, sa, gawa, at sa, sa aking pagkukulang. pagkukulang. Kaya sinasamu ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, inantig mo ang paring si San Juan Bosco upang maging ama at guro ng mga kabataan, ipagkaloob mong kami lahat ay madarang ng ningas ng pag-ibig na sa kanya ay nagpaalab para ang kapwa ay pagmalasakitan at ikaw ay paglingkuran sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po muna ang lahat pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, inutusan ni David si Hoab at at lahat ng namumuno sa hukbo niya. Gawin ninyo ang talaan ng bawat lipi ng Israel mula sa Dan hanggang sa Beir seba at dalhin ninyo agad sa akin. Inuulat ni Hoab sa hari ang kabuuan ng lahat ng mga lalaking maaaring maglingkod sa hukbo. Sa Israel ay walundaan libo at sa Huda naman ay limandaang libo. Matapos niyang ipatala ang mga tao, inusig siya ng kanyang budhi. Sinabi niya sa Panginoon, Nagkasala ako ng malaki sa ginawa kong ito Patawarin po ninyo ako sa aking kahangalan. Kinaumagahan pagkagising ni David, sa utos ng Panginoon ay pumunta sa kanya si propeta Gad. Sinabi nito kay David, "Ito po ang ipinasasabi sa inyo ng Panginoon. Mamili ka kung alin sa tatlong parusang ito ang ibig mong gawin ko sa iyo." Tatlong taong magtagutom sa iyong lupain, tatlong buwang pag-uusig ng iyong mga kaaway, o tatlong araw na salot. Alin ang gusto ninyo para masabi ko sa nagsugu sa akin? Sumagot si David. Hirap na hirap ang aking kalooban sa nangyaring ito. Yamang mahabagin ang Panginoon ang pipiliin ko'y ang tuwirang parusa niya kaysa ako'y mahulog pa sa kamay ng mga tao. Kaya't ang Panginoon ay nagpadala ng salot sa Israel, anupat mula sa Dan hanggang Be'er Seba, pitumput tao ang namatay. Nangyari ito mula ng umagang iyon hanggang sa taning napanahon. Nang iunat ng anghel ang kanyang kamay upang puksain ang mga taga-Herusalem, sinaway siya ng Panginoon. Nagbago ng ang pasya nito at sinabi, Tama na, huwag mo nang ituloy. Ang anghel ng Panginoon ay nakatuyo noon sa giika ni Rauna, isang Hebuseo. Nang makita ni David ang anghel, Sinabi niya sa Panginoon, Napakalaki ng pagkakasalang nagawa ko sa inyo. At ang walang malay ng mga tupang ito ang nagdurusa. Ako at ang aking sambahayan ang parusahan niyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkasuwail. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkasuwail. Mapalad ang tao na pinatawad na iyong kasalanan at nalimot na rin ang kanyang nagawang mga pagsalangsang. Mapalad ang taong sa harap ng poon ay di naparatangan dahil sa siya ay di nagkasala at di nanlinlang. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkasuwail. Ako ay lumapit sa iyong harapan at salay inamin. Ang aking ginawang mga pagsalansang di ko inilihim. Pinagpasyahan kong laha, ang lahat ng ito sa iyo'y idaing at aking natamo ang iyong patawad sa sala kong angkin. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkaswail. Ang lahat ng tapat sa panahong gipit dapat manalangin upang bumugsuman ang malaking bahay di sila aabutin. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkaswail. Publihan ko'y ikaw ikaw ang sasagip kung nababagabag. Aking aawitin ang pagkakalinga at yung pagliligtas. Diyos ko, ako'y patawarin sa aking pagkaswain. Magsitayo na po ang lahat. Ah. tinig ko'y pakikinggan Nang kabilang sa kawan Ako'y kanilang susundan Ah Sumayin ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayo kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, Saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago at Jose Judas at Simon, dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? At siya'y ay ayaw nilang kilanlin. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, Ang profeta ay iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtakas siya sapagat hindi sila sumampalataya at nilibot ni Jesus ang mga nayon sa paligid upang magturo. Mga ginigili ko mga kapatid, bayan ng Diyos ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Mga ginigil ko mga kapatid, mga kapatid natin, mga nasa ibang bansa, mga OFW, OCW, lahat ng mga may kapansanan na hindi makapunta ng simbahan, nakatuon lang sa TV o sa live stream, lahat ng mga manggagawa, lahat ng mga deboto, debota ng puon na sareno, magandang umaga ho sa inyong lahat. Mga kapatid, ang ating ibanghelyo ay nagpapakita sa atin na kung ano ang nangyari kay Jesus poong na Etong Itong Santo Ebanghelyo na ito ay nawa magturo sa atin kung ano ang dapat natin ikilos, iasal bilang mga tagasunod, mga deboto-debota ng poong Jesus na sa Sabi dito sa Ebanghelyo, ang mga tao na nasa sinagoga, ang kanyang mga kababayan, nagtaka. Marami ang nagtaka sa mga nakarinig sa kanya at nagtanong saan niya kinuha ang lahat ng ito. Ano ang karunungan na ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kabalalaghan? O. Oh. Walang bilib sa Kanya. Walang tiwala sa Kanya. Nagdududa sa Kanya. Ang puon Jesus Nazareno ay sugo ng Diyos. Tayong lahat ay dapat 100% ilaan ang ating tiwala, pananalig sa Kanya. Bakit? Siya ang anak ng Diyos. Siya ang kinasihan ng Diyos. Siya ay todo poderoso. Napaka makabatiran, napaka makapangyarihan. Huwag na tayo mag pa upang tayo ay makatanggap ng kanyang pagpapala. Amen. Amen. Hindi lang yan na kailangan ipadama natin ang 100% na pagtitiwala sa kanya, pananalig sa kanya, kundi ang mga tao, eh, pinapalibhasa siya pinipintasan na, pinapalibhasa pa. Oh, nang memenos ng kapwa. Tayo mga deboto, debota ng po na sereno, kailangan ng ating asal, ang ating ugali, ang ating pakikitungo sa kapwa ay hindi ganyan na nang memenos ng lalamang. oh, kinakahon natin ang kapwa. Tinitingnan natin mula ulo hanggang paa. Sino ba ito? Ayan. Hindi ho ganyan ang mga deboto debota ng poong Nazareno. Hindi nang mimenos, hindi nang lalait. Ama, sabi dito, hindi ba ito ang anak ni Maria? At ni Jose, ang Carpintero, o tingnan niyo na yan, pinapalibhasa nila, minimenos nila ang kanilang pagiging payak na pamilya. Tayong lahat ay mga deboto ng puong Jesus na sareno. Ang kanyang kamalayan, kaisipan, ang kanyang kalooban ay lahat kasali, kasali lahat. Ito ang basileya, ito ang kaharian na kanyang pinasinayaan na itatag dito sa mundong ibabaw. Ang puong Jesus na sereno ay ang isip niya, lahat kasali, kasali lahat. Amen. O sabihin niyo, lahat kasali, kasali lahat. Ito ang diwa nang ating debosyon sa poong Jesus na Sareno. Lahat tayo nagdibosyon para tayo ay maging malapit kay Jesus poong na Sareno. Ang ating debosyon ay magtulak sa atin, magmisyon, ika nga. Ito ang pinangangalandakan natin dito sa Basilica Minor ng poong Jesus na Sareno. Nakatatapos lang italaga bilang pambansang dambana bilang pambansang damba na kinikilala ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana dito sa Pilipinas na laganap na ang debosyong ito. Nawa tayong lahat ng mga deboto-debota ng Pong Jesus na Sereno ay pumasok sa kamalayan ng ating Senyor. Hindi lamang debosyon kundi magkaroon tayo ng formasyon, hubugin tayo, ha? turuan tayo lumalim ang ating pananalig sa Kanya upang itong pananalig na ito ay magdulot sa atin ng biyaya. Itulak tayo magmisyon. Ano ang misyon? Ipahayag kung ano ang nasa isip, nasa loob, nasa kamalayan ng Pong Jesus na Sareno. Ano yon? Lahat kasali, kasali lahat. Hindi nang memenos. Hmm. Hindi nang lalamang sa kapwa. Siya ay uh, the tenderness of God's love. Hindi siya mabangis. Hindi siya mabagsik. Siya ay maamo. Siya ay maginoo. Ito ang katangian ng puong Jesus na sereno. Kaya nga, hindi ito pinatulan ni Jesus. Bakit? Hindi siya bumaba sa level ng mga tao. Kaya hindi na siya nag-ingay, hindi siya na nagreklamo. Kaya nga doon sa mga taong yon nakababayan pa naman din niya, ah, hindi na siya nakagawa ng maraming milagro. Bakit <coughs> hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtakas siya. Bakit? Sapagkat hindi sila sumampalataya. Hindi sila nanalig. Hindi sila uh, nagtiwala. Hindi nila kinilala ang puong Jesus na Sereno. Bakit matataas ang kanilang ere, matataas ang kanilang pride, ang yayabang nila? Kaya bilang mga tagasunod, mga deboto-debota ng puong Jesus na Sereno, alisin natin ang yabang alisin natin ang yabang. Ang pagkakaroon ng nuknuk -nuk ng yabang, yan ay sa demonyo, yan ay sa kalaban. Kaya hilingin natin sa pong Jesus na sereno na tayong lahat lukuban niya ng kanyang kamalayan, ng kanyang kalooban, ng kanyang banal na espiritu upang tayo ay maging bukas palad, sundin, maging bukas palad, tahakin, Aminin, tanggapin ang lahat ng kanyang mga katangian na ipinamalas sa Santo Ebanghelyo. Hnd, hmm. idulog natin sa ating uh, devotion sa Pong Jesus na Sereno na ang mga kabataan, lalo na ang mga millennials, na malaking porsyento ng ating populasyon ay pukawin ang natutulog na kamalayan na aralin, ah. Uh, gayahin ang mga katangian ng poong Jesus na Sareno sapagat habang bata pa, sila ay nakaangkla na sa poong Jesus na Sereno kay Jesus. Nakaangkla na sa kanyang kamalayan, kaisipan, kalooban. Habang bata pa, sa murang edad, sila ay nagagabaya na, sila ay naaalalay na ng kanyang diwa ito ang pag-asa ng bayan ng mga kabataan natin. Kaya ngayon, Miyerkules, nagdidebosyon din tayo sa San Jose, sa ina ng laging saklolo, ang banal na pamilya, kompleto. Kaya idulog natin ang ating abang kalagayan bilang pamilya, bilang pamayanan, lalo ang mga kabataan na ilayo sa la ng masasama upang ito ay magkaroon ng biyaya na lumaki, hindi lamang sa edad, lumaki sa kabanalan, sa kaasusyan at mabuting asal. Jesus po na sareno, iligtas mo kami. Jesus po na sareno, gabayan mo kami. Jesus po na sareno, ilapit mo kami sa iyong diwa, kalooban at kamalayan upang maging mapakumbaba kami na mga diboto mo. Biba el Señor po na sareno. Manalangin tayo. Mga minamahal kong mga kapatid, tinanggihan si Jesus ng sarili niyang kababayan. May pananalig nating tanggapin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Ang ating itutugon, Diyos ng karunungan at lakas, basbasan mo kami. Diyos ng karunungan at lakas, basbasan mo kami. Ang mga namumuno sa simbahan, nawa'y ipahayag ang salita ng Diyos na may katapangan at sa buhay ito na may pananali. Manalangin tayo. Diyos ng karunungan at lakas, basbasan mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano naway maging maalab sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa mundong hindi naniniwala sa Kanya. Manalangin tayo. Diyos ng karunungan at lakas, basbasan mo kami. Ang mga misyonero naway magkaroon ng tiyaga at hindi manghina ang kalooban sa paghahasik ng mensahe ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos ng karunungan Amen. at lakas, Pasbasan Bas mo kami. Ang mga may sakit at yaong mga nagbibigatan sa buhay, <coughs> naway makita ang pag-ibig at pagkalinga ng Diyos sa pamamagitan ng malasakit ng kanilang mga kapamilya. Manalangin tayo. News ng Diyos karunungan, ng, karunungan at lakas, pasbasan Bas mo ba? kami. Ama, batid mo ang aming nakaraan, kasalukuyan at bukas itinatas namin sa iyo ang lahat ng mga deboto mo, mga OFW, OCW, mga shut-ins, mga magigilaw na taga-subaybay ng live streaming coverage sa buong bansa, sa buong mundo. Kaming lahat na mga narito, kaming lahat na nagsusumikap, maging mapalapit sa iyo. Buksan mo ang aming mga puso sa iyong salita. Patawarin mo kami sa mga pagkakataon na tinanggihan namin makinig sa iyo, at sumunod sa iyo, at tumalima sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amin. Magsiyo po po lahat. Lahat ng ito'y nagpula sa iyo Muli ihahat sa iyo Buong puso ko inaalay sa iyo O Diyos, O Panginoon Lahat ay biyaya pinagpon aming buhay at kakayahan ito'y para lamang sa'yo kalwalhati at magsitayo ang lahat mga kapatid ang mesa ng Panginoon ay handa na po. Manalangin kayong lahat upang ang paghahain ko at paghahain ninyo ay kalugdanawa ng Diyos Amang Makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, dumudulog kami lahat sa iyong kadakilaan upang ang kapangyarihan mo na ipinahayag, ipinahahayag sa paghahain ng mga alay para gunatain ang mga banal na katulad ni San Juan Bosco ay magdulot sa amin ng pakikinabang sa kaloob mo na kaligtasan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Heso Kristo na aming Panginoon. Ngayong si San Juan Bosco ay pinararangalan sa pamamuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Heso Kristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit nang mga uliran na tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpasahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mo na dito ay natitipon. Kaya kaisa ng mga angeles na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami lahat ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno Pulang ang langit at, at lupa ng kadakilaan. Usana sa, sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng, ng Panginoon. Usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaya hindi naman matapos ang hapunan hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na pong lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y buhay, Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami lahat ay nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa, sa pamamagitan ng Espiritu Santo, amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose ng aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alahanin mo rin ang mga panid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gano'n man lahat ng mga pumanaw, Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birhen Maria na nanang Diyos, kaysa ng kanyang kabiak na esposo San Jose, kaysa ng mga apostol at ni San Juan Bautista, at lahat ng mga banal, katulad ni San Juan Bosco, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri, sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama ni Kristo, at sa kay Kristo, ang lahat ng parangal, ang lahat ng papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ang amen ang siyang ating tugon upang lahat tayo ay sumuko kay Jesus po na sa reno. Kasama ang kung Jesus na sa reno, idulog natin sa Ama na buksan ang ating kamalayan, kalooban, kaisipan upang tumalima, sumunod, makinig sa ninanais ng ating Diyos. Ama namin, Sumasalangit ka, sambahin ang alan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at, iadyam at iadyam kami, kami sa lahat, lahat ng masama. Hinihiling namin na kami ay adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Cristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Taglay ang mga ngiti sa ating mga labi, kasiyahan sa ating mga puso, magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan, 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 kapayapaan. Kordero ng Diyos, Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito si Jesus. Isinilang sa Bethlehem, lumaki sa Nazareth, pinako sa Cruz, sa Jerusalem, sa Kalbaryo. Siya ang Jesus na kapiling natin ngayon. Siya ang Jesus, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan sa libutan. Mapalad tayong lahat, tumanggap sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng paraw ng Lee Minister, ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis harapan ng paraw Lee Minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Oh, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di, di natin tinialay. Buhay na ganap ang sabi, halo at pagsasalo wala At pagsasalong Walang hanggang At pagsasalong announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang may sakit o may karamdaman sa ating healing mass in service sa darating na February 1, Huwebes, sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo sa darating na Biyernes, February 2, 2024 ay ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo o mas kilala rin sa tawag ng piyesa ng kandilarya. Ang araw na ito ay araw ng pagbabasbas na mga kandila. Tanda ni Jesus na ating manunubos ang siyang dakilang liwanag. Ang lahat ay inananyahan na magdala ng mga kandila at sa bawat misa na gaganapin ay magkakaroon ng pagbabasbas. Sa lahat po ng may mga lumang palaspas, na ginamit noong linggo ng palaspas. Maaari ninyo na pong dalhin sa simbahan ang mga ito. Ito po ay susunugin sa darit ng February 13, 2024, Martes, bago ang Merkulis na Abo sa February 14, 2024. Inihandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nasareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikong po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistery. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar. Tanging sa Kison Boulevard, o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap naming banal na pakinabang ay maghanda nawa para sa aming pagkakamit ng kaligayahan na idinulot kay San Juan Bosco ng iyong paglingap na maaasahan sa pamamagitan ng Yesu kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen sumainyo ang Panginoon. At sumayin. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo kasama ng mga deboto, debota ng sa buong mundo, mga masugid na tagusubaybay sa live streaming coverage ng Quiapo Basilica Minor, ang lahat ng aming mga benefactors, temporal and spiritual, makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladalan lang mga imahin at tasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Misa, humayo kayong taglay ang kapayapaan ng buong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Jesus na sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dilig Tas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinar angalkana amin padre jesus nasareno nilulwal hati bagabi NESTRO padre jesus nasareno Dinara canami, Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilul al Hati, kanami.